guys, birthday ng lolo namin. Birthday ni boss ngayon. Kaya yan yung aking pa-birthday sa kanya. Ayan. Simpleng celebration lang yun guys. Tapos may cake, okay na. Ayan guys, nag-birthday si Lolo. So, ayan na yung aming simpleng cake. Wow! Colorful yung aking niloto. Ayan guys. Ayan yung aking niluto. Halo ko na siya guys. Ayaw kasi nilang ng dark na dark. Kaya ganyan na guys yung aking pa-birthday kay Lolo. Simpleng birthday lang naman. Kasi kami lang naman na tatlo. 79 years old na siya guys. So ayan lang yung napaka-organic kong niluto tonight. Today. Ayan mga lalabs, yung aking niluto. Yummy. Sweet potato, yummy and bihon. Pinagmix ko lang siya.